Hello mga manoy! Hello mga manay! Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Hilbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Okay ka ngayon? Kain kami rito mga manay. Ayan. Nandito kami sa Divisoria. Ito siya. Kanyang. Sir Ed, yan. Kararating ko lang. Tapos doon ako kasi, sabi niya kasi, doon sa tulay ng ano, may tulay din kasi doon sa Tapat po ng ano niya, watch it, your word. Ayun. So, kain muna kami mga manay. Ako kasi, hanggang ano lang daw sila rito, hanggang to. Kasi may klase raw siya na Syria. Meron siyang klase. So, kain muna kami mga manay. Kain tayo po. So, hello mga manay, nandito kami ni Rian sa isang kainan. Actually, katatapos lang namin kumain. Dito kami sa isang kainan dito sa may Divisoria. Victory Mart ata to. So, tatanungin natin si Rian kasi gusto niya raw mag-vlog, maging vlogger. Gusto mo talaga maging vlogger? Lakas mo. Gusto mo maging vlogger? So, tuturuan ka niya ni Tito Hilbal sa pagbablog. So, anong pangalan nga ng channel mo? Rian Morales po. Sige. Invite mo yung mga viewers. Invite mo yung mga viewers na mag-subscribe sa channel mo. Sige. Sige, sabihin mo. Subscribe po kayo sa channel ko. Subscribe po kayo sa channel ko. Rian Morales. Rian Morales po. Yan. So, bibigay ko po yung link. Actually, naibigay ko na yung link niya ng channel ni Rian. Tuturuan ko na lang siya ng kung paano pagbablog. Tapos kung ano yung mga bawal sa pagbablog. Yung paano iwasan yung may mga music, halimbawa may mga tugtog, kailangan iwasan mo yun. Tapos hindi ka rin pwedeng magkumuha ng mga videos na nakatutok sa mga bata. Sa bagay, ikaw bata pa naman eh. So habang nagpapahinga kami rito mga manay dahil kakakain lang namin, binibigyan ko ng mga inputs si Rian kung paano pagbablog. Tapos gagawa kami ng pinaka-intro niya para yun ang gagawin niyang teaser doon sa kanyang channel. So mga manay, supportan po natin ang channel ni Rian Morales po. Yeah. Rian Morales po, yan. Alam po ba siya sa pagsasagot sa kanya mga nag-chat sa kanya. So, supportan po natin mga manay yung bagong gawan channel ni Rian. So, dahil bata pa nga siya, siyempre kinakalaan merong pinaka-guardian. So, ang pinaka-guardian niya ay si Ma'am Emma Morales. Pero ang pangalan ng channel niya ay talagang pangalan niya, Rian Morales. Pero ang gagamit natin doon sa niya, isa niyang account kung saan siya nang doon, halimbawa mag-monetize siya, si Ma'am Emma Morales. Para hindi naman po masayang. Kasi bago siya ma-monetize, pag na-monetize na si Ria, hindi pa kasi siya pwedeng makuha niya yung kanyang revenue kasi bata pa siya, at least 18 years old. So pwede lang doon si Ma'am Emma. So tuturuan ko to si Ria kung paano pag-vlog parang matuto. Sample nga dyan, sabihin mo, yo, what's up mga ka-drummer? Yo, what's up mga ka-drummer? Yeah, subscribe po kayo sa aking channel. Subscribe po kayo sa aking channel. Rian Morales po. Rian Morales po. Subscribe. Subscribe. Yeah. Thank you mga ka-drummer. Thank you mga ka-drummer. Dapat ganun na. Yun ang pinaka open line mo, mga ka-drummer.
Okay. Ulit. Yo, what's up mga ka-drummer? Yo, what's up mga ka-drummer? Subscribe sa Rian Morales channel. Subscribe sa Rian Morales. Subscribe po kayo sa Rian Morales channel. Subscribe po kayo sa Rian Morales. Titingin ka sa camera dito. Ay, sorry. Titingin ka dito para nakaano. Sige, ulit. Yo, what's up mga ka-drummer? Yo, what's up mga ka-drummer? Subscribe po kayo sa channel ko. Subscribe po kayo sa channel ko. Rian Morales. Rian Morales. Subscribe. Subscribe. Salamat mga ka-drummers. Salamat mga ka-drummer. See you soon. See you soon. Yan, tapos gaganon ka. Okay yan. Sinasanay ko na mga manay si Rian. Yung pinaka-tandaan mo yan, yun yung pinaka-punchline mo, pinaka-opening line mo, ha? Okay. So maya-maya po, tutugtog na ulit sila. Thank you Yang. Thank you. Subscribe po kayo sa channel niya, Rian Morales. Ilalagay ko po sa description link, ilalagay po sa description yung link ng kanyang channel. Yan po. Yan, nakakita nyo, ayan. Ayan. Sige. Maraming salamat Yang. Thank you. Alis na po kami mga manay. Sige, salamat. So, nandito kami mga manoy sa Divisoria. Dito sa tapat po ng 168.
kayong yasingero, pag-asa kahit ikaw ay magaling, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang aawit. Kahit na ikaw ay magbago na, ibigin ka rin kita, kahit ayaw mo na. Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. Habang-bagal lang ang pangalis, pag-ibig sa puro pagkalit. Sa'yo mo, teka lang, ikaw, makaiwan na ayusin natin ito. Dahil sabihin na ayaw ko na, pero pinag-isipan ko ba? Tingin ko, malapit ang lapit, ako lalapit, layo na layo, kahit malayo na bunrawan, ika'y malawak, lawak. Ikaw ay magaling, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang aawit. Kahit na ikaw ay magbago na, ibigin ka rin kita, kahit ayaw mo na. Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Thank you po. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. Habang-bagal lang ang pangalis, pakisap ko lang wag ka na tumalis. Tayo mag-usap, teka lang, ikaw ito, makaiwan na ayusin natin ito. Dahil sabihin na ayaw mo na, pero pinag-iisipan